Tara! What's up, bro? Alright, let's get. Ito yung mga na-miss ko yung boneless chicken. What's up, mami? Oh, sinabi mo, Mark, boneless chicken. So, boneless chicken pala ang 24 chicken. Ayan, so nandito tayo ngayon sa 24 Chicken sa may Dolores, San Fernando, Pampanga. Actually, dito sa Pampanga, meron silang 3 branches. So, para sa video na to, guys, gusto namin i-share sa inyo yung bago nilang flavor, which is Ito yung kanilang spicy chicken. This is the new flavor sa kanilang menu. So, syempre, hindi naman tayo magpapahuli dyan. Titikman natin yan. Last time, meron silang sprinkling fries at meron silang chicken steak. aside from that, guys, meron tayong tawag nila kimchi rice. Kimchi rice. So, ito pala sa Dolores branch, located to sa may Unioil gas station, Dolores, San Fernando, Pampanga. Pinaka-landmark dito is yung San Fernandino Hospital. Yun. So, enjoy this, guys. This is their newest added flavor. And then this one is, Jack Daniels. which is all-time favorite din natin, di ba? Trademark ang 24 chicken. Ano kami sa It is Jack Daniels. No, kung may potluck tayo, kung may halimbawa gathering, mga party, Masalubong. sa lubong. So, ang gandang i-take out dito, guys. At the same time, less hassle din to sa pagkain. Since sabi ko nga kanina, boneless, wala nang himay-himay. Lahat talagang kakainin mo na. Diretso na. So, samahan nyo kami. Let's go, let's go.